ang mga pangalan, lugar, aksyon, at tema sa programang ito ay hango lamang sa konsepto at walang kinalaman sa totoong pangyari sa komunidad. Ito lamang ipang-aliw sa mga nanonood. Patnubay ang kailangan. Shorts Patrimonial Club presents Mga Asoy ni Kunching, a short comedy film. Hinot mapahula di dahino, tag-50 na, tag-50, daop na nga di. Makikita't iyo ko ay kapalaran ulit akong bulang kristal. Daop na. Madi Kunching, hulay daw ako tagkapalaran. Ang Madi Rosing, magbabayad ka na akon. Wala yan nakaraglibre nga panahon, kaya mapapasaw ako. Sige gad Madi Kunching, mabayad ako, mabayad. Ano man tinagpapahula Madi Rosing? Kuan Madi Kunching, kita rin natin magbulang kristal kung maguhusay ako sunod na tuig. Sige, anay. Abracadabra, imnanay waray bra. Ipakita habulang kristal ang kapalaran ni Rosing. Madi Rosing, damot blessing sa imo yan nga bago nga tuig. Itim nabong, baganayat kuan, mapapariyo na yat artista. Madi Rosing. Hala, maupay. Ano pa? Madi Rosing, kuan. Magbabiral ka kuno kay nakatulong ka kunuhin. Kuan tulaan nga may bangs. Simba ko igpahirayo na lang ito. Anak niyang paghulang Madi Kunching. Katikangan maupay tapos ang katapusan di na maupay. Madi Rosing, yung papahulog ka ng didihit box, binsang kwinta, kaya para kung di rin matuod. Ayun sa daw Madi Kunching, alis yung kwinta ng kabaraka. Baam, yung naparaghula sigurista. Asa kay bangin magbagot ka palaran. Ano pa Madi Kunching ting nakikita bulang kristal? Kuan Madi Kunching, makakaasawa ka kunuhin. Amerikano nga nguhok. Ata, ano man nagpakaintindihan ka kung nguhok nga Amerikano? Ay Madi Kunching, ang aringasa. Ano pa? Kuan Madi Rosing, ang katapusan nga hula ko didi. Kuan, ang iyo misay mag-aanak yung tulungan mula raw. Yung mapaog ito, asipat nga mula raw. Sanat din lililinti na nakita, buyagla. Madi Kunching, ano pa nakikita na kuan? Bulang kristal sanok magre-reko. Agi Madi Rosing, buwas. Ali naglubat na bulang kristal. Paapa, alin rong-rongit ng bulang kristal. Pagahapa-hapa. Ang mga gininuwat. Igbalik ka na kuha, 50, kade.